Lovely? Brian? Ikaw na ba yan? Oo, ako nga. Pogi pa rin, di ba? Medyo. Kamusta ka na nga pala? Tsaka, ba't di ka nga pala sumasama kay Tita Ruby? Pag pumupunta siya sa bahay. Busy kasi ako eh. Alam mo na, bibihira lang ako magbakasyon dito kaya sinusulit ko na. Ganun ba? Minsan punta ka naman sa bahay. Para naman makapag-bonding tayo. Para makilala mo na rin yung fiancé ko, si Emma. Malapit ka na palang ikasal. Congrats ah. Buti ka pa. Bakit ikaw? Wala ka pa bang nobyo? Sa ganda mong yan? Wala pa eh. Mas gusto ko yung ganito lang. Yung walang stress. Ayaw mo ba nang may nag-aalaga sa'yo? Yung kasama mo palagi. Lalo na pag nagta-travel kayo. Naku, mas masaya yung walang nagbabawal sa'yo. Sino kaya yung kausap ni Brian? Basta bumisita ka sa bahay. Oh babe, nandiyan ka na pala. Lovely. Siya nga pala si Emma, ang fiancé ko. Emma, si Lovely nga pala, anak ni Ninang Ruby. Hi Emma. Ikaw pala yung kinikwento sa akin ni Brian kanina. Oo nga Emma, sabi ko sa kanya, minsan, bonding naman tayo sa bahay. Para na rin magkakilala kayong dalawa. Di ba, Lovely? Oo nga Emma. Sige, sa susunod na araw, pupunta ako sa inyo Brian. Ayos. Para naman magkakasama tayo. Namiss kasi kitang kabanding. Paano ba yan? Mauna na ako sa inyong dalawa. Brian, Emma. O sige, mag-iingat ka. Basta, hintayin ka namin sa bahay sa susunod na araw. Oo na. Sige. Sige. Ang tagal na namin hindi nagkita nun ni Lovely, babe. Oh, talaga? Sobrang close pala kayo, no? Oo naman. Mabait kasi yun, tsaka sobrang sweet. Sweet talaga? Huwag mo sabihing nagsiselos ka. Babe! Babe! Saan na kaya ngayon si Aling Lisa? Hindi ko na alam kung saan yung bahay nila. Alam ko, dun banda kina Emma yung bahay nila. Tama, magtatanong-tanong na lang ako doon. Ninang! Oh, Brian, ikaw pala yan? Ninang, ano pong ginagawa niyo dito? Kasi may hinahanap akong dating kaibigan. Alam ko, dati dito lang yung nakatira. Sino po Ninang? At ano pong pangalan niya? Brian, Tita Ruby, nandyan pala kayo. Hali po kayo, tuloy po kayo sa bahay. Tara po Ninang, saan po tayo? Mainit po dito. Sige. Maupo po muna kay Tita Ruby. Saglit lang po at ikukuha ko kayo na maiinom. Babe,
Sininang na lang ang kuhanan mo. Wag na, Emma. Tita Ruby, ano ba palang sadya niyo dito? Emma, may tatanong lang sana ako sa'yo. Kung dito nakatira si Aling Lisa. Opo. Nanay ko po siya. Bakit po? Ha? Siya pala yung nanay mo? Opo, Ninang. Bakit po? Kilala niyo po siya? Oo. Dati ko siyang kaibigan. Nandyan ba siya ngayon? Ang totoo po niyan, matagal na pong wala si nanay. Pumanaw na po siya. Ha? Kailan pa? Paano na kaya ito? Pasensya ka na, Emma. Hindi ko alam na wala na si Aling Lisa. Sige, mauna na ako sa inyo. Ano nangyari kay Ninang? Baka nalungkot lang siya nung nalaman niyang wala na si nanay. Babe, bakit ka nga pala pumunta dito? Siyempre, namiss kita. Ilang araw ba naman ako nasa seminar? Sus, ilang araw ka lang doon. Namiss mo agad ako. Eh, ikaw ba? Hindi mo ba ako namiss? Siyempre, ganun din yung nararamdaman ko. Pero kailangan kong sanayin yung sarili ko. Lalo na, trabaho yung pinuntahan mo. Sa bagay. Tara, kain tayo sa labas. Sige, sakto, nakabihis na ako. Ano, tara. Basta libre mo ah. Oo naman. Hindi ako mahal. Kaya mahal na mahal kita eh. Oh, anak. Saan ka galing? Ano po, ma? Doon po kala Emma. Kumain lang po kami sa labas. Siya nga po pala, ma. Kanina, nandun si Tita Ruby kala Emma. Ha? Anong ginagawa niya doon? May hinahanap daw siya na isang kaibigan niya daw. Pero yun pala, ang hinahanap niya, si Aling Lisa. Yung nanay ni Emma. Ha? Bakit kaya hinahanap niya si Aling Lisa? Alam ko, hindi niya naman naging kaibigan yun. Ma, bakit po ganyan ang reaksyon niyo? Wala anak. Baka may kailangan lang si Ninang mo. Hindi ko kasi nabanggit na wala na si Aling Lisa. Kaya pala nagulat siya nung nalaman niyang wala na siya. Oo anak, baka nga. Pero ma, may kakaiba talaga sa kilos ni Ninang Ruby. Bakit mo naman nasabi yun anak? Nung nalaman niyang wala na si Aling Lisa, nag-iba yung reaction niya. Tapos umalis na siya agad. May hindi po kaya siya nababanggit sa inyo, ma? Hindi ko nga rin alam anak. Hayaan mo, tatanungin ko siya. Sige po, ma. Sige po, pasok po muna ako sa kwarto. Sige anak.